Kalpasan iti napasama kapanagpuro iti sana mabigbig at tao iti parking space iti may sa pasdeg iti barangay Baay iti syudad ti Batak. Ket naiget ang nagpalagip ti BFP wenno Bureau of Fire Protection iti publiko asaan da kumangobra and daytoy. Kuna ni FO1 Chariza Tuazon, PIS personnel, ket mabalin nga da iti pagsusungbatan na iti linteg iti siya sinuman ngagpur wenno iti makunkuna nga anti-burning law. Malaksid iti dayta, ket mabalinta matiketan, may naig iti daytoy nga issue. Yes po sir, meron pong city ordinance na inadapt din po ng mga barangays po na bawal pong magsunog malapit po sa kabahayan, including din po yung malapit po sa mga kataltalunan, sa mga grass areas po. In short po, bawal po talagang magsunog anywhere po dito. Delikado po ang pagsusunog kasi unang-una po, maaari po itong lumaki po. Ang fire po kasi, mabilis po siyang lumaki. In as fast as 30 seconds po, kayang-kaya pong dumoble ng fire, which can become destructive po, not only sa properties, pwede rin pong may mga madamay na buhay din po. Kabayatan na iti panagturong ti news team ket manarimaan ti panagtraining dagiti kameng ti BFP iti 911 response. Mas helpful na rin po yung 911 ngayon kasi nadidirekta na po sa amin. Lalo po ngayon meron po tayo yung 911 center po dito sa taas. Natutulungan niya po kami kasi yes po, mas mabilis po kaming i-reach out, ganun po. Kasi through yung 911 natin po, parang mas nagiging detailed po yung information na bumababa sa amin. Usually din po kasi may mga tumatawag po sa amin na hindi po nila alam yung exact na incident, fire incident or vehicular accident. And yun lang din po, pwede pa rin naman po silang tumawag sa aming hotline, pero ang pakiusap din po namin kapag tumawag po sila, as much as possible ay maibigay po nila ng detailed yung location, yung kung ano yung incident, para alam din po namin dito sa station kung sino po yung mga tatakbo at magre-respond po. Iti agdamakit agtultuloy ti Fire Prevention Month ang kampanya ti Bureau of Fire Protection. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.